Minsan naman, kahit na masakit yung ulo ko, yung ganun. Tapos, pag nagpa-practice kami, minsan, pag wala akong mood, pero kailangan talaga eh, kasi trabaho ko yan. Adumeten at tinap na pananan na makadanon pa editi Cagayan, mano nga days. Nga ididamo na editi sumrek, siyempre madandanagan na, ididamdamo na. Gusto nga di amo nga kadwa na idi nga kwa sikit kita inyo kasi syempre damdamo nga palubusan detoy kay adala tami di pinagamak ko na. Throughout the city streets. Flashy and fly, so fly I'm about to take off. Can't focus the heart and we can't back down. Pag Monday naman hanggang Wednesday, yun yung free time namin. Yun yung pahinga namin. Actually, yung mga kasama namin dun, sina Mother Erica, si Mother Oreo, sina Ate Chaka. Sila yung umawak sa amin dun, sila yung mga nag-aalaga sa amin dun. Special mention. Like
una kinakabahan pa ako kung paano ko pakikisamahan yung mga kaku-dancer ko. Pero nung medyo tumagal naman na ako, okay naman. Masaya silang kasama. Okay naman mga ugali nila, mga pinapakita nila sa akin. Wala pa naman silang pinapakita na mali.